Hi! Good evening. Good evening, good evening, good evening, good evening. Nanihapon ta. Nabasa nyo ba? Dahil gutom ako ulit. Huwag mo ko simulan. Hindi kita titigilan, kanin. Sino nakaka-relate? Yung ayaw tantanan ang kanin. Sa Ate Jasmine, Marivic de la Torre. Nay! Happy birthday! I love you. Thank you so much. Nag-enjoy kami lahat kanina sa food. And may natira pa kasi kanina ang dami pang food. So yung natira dun sa Giblab, mamaya chat ko na lang sa'yo. Ba't dito ba ako nagpapaliwanag? Kamusta ang date ninyo? Nay, akit ka naman mo. Ngayon lang mo. Nay, ikaw naman umakit, Nay. Good morning. Ayaw. Baka may ginagawa si mama. Si nanay. Yes, Nay. Parehas kayo ni Mami Chris. Sabi ko, hindi ako nagsabi ng Chris ilagay si Ivy. You love the color? It's colorful. Bagong cake yun ng Goldilocks. Birthday po ni Nanay Ana. Kamusta date nyo ni tatay? Ng buhay natin. Love you, Nay. Ana. Benjinho Creation Support, searching from Kuwait. Hello po sa inyong lahat. Magandang gabi. Ingat kayo dyan, especially mga nasa ibang bansa. Nanette Almadra ng Kuwait. Hello. Alam niyo ba? Naghahanap ako ng sardinas. Saan nakita ko itlog? Sa chorizo. Wala lang. Naumay ako sa mga ibang ulam. Gusto ko sana sardinas. Ingat kayo sa pagdadrive, ma. Ah, you don't have to. Ikaw naman eh. Thank you na. Nagbigay ko na nga ng ano eh. Thank you na sa 1,000 stars. And for 1,000,000 love. Yung mga pang 80s na movie. Ayan yung mga patikim ng pinya, langit-ngit ng kawayan, ganun. Isa-isa lang subo. Kasi nagutom ako kasi inayos ko yung pwesto ko. Kami nagpukpok, kasi nalansan ko na yung mga paninda ko. So hindi ko na siya nilalagay sa box. Doon nagutom na talaga ako. Kanina pa, tapos tumakbo na naman ako kasi kinuha ko yung ref magnet.
Si Mia kailangan niya umuwi because kailangan niya asikasin yung check-in ng bangko niya. Pambayad sa car. Kailangan siya yon and kailangan niya dumaan sa dentista niya. So wala pa naman ako itinerary sa Manila, kaya siya lang. Parang mga pelikulang Nene, no? Don Celia, mga ganon. Ikaw ha, Owi is the Akbar Tulumi ha. Yung mga pinapanood mo noon ha. Ba, mukhang batang rekto ka. Charot. Labi ma. Nag-real tatay. Ngayon ka, ano kakain ka? Ang saka. Ganyan yung approach mo sa akin. Kayabang mo naman. Aray ko naman pa ako. Ah, kaya? Diba? Tapos ganyan ka magmaldita. Hindi ka pa naman naliligo. Wow! Hindi pa nga tayo naliligo. Ikaw lang. Nagaganyan. Hoy, naligo ako. Oh, naligo din ako. Kailan yung huli? Mas una ako naligo. Kumpara sa'yo. Anong ginamit mo sabon tsaka shampoo? O bakit? Ligo ang usapan. Hindi mag-shampoo at magsabon. Gusto mo? Yung sasakyan niya, dinala niya, pero sa airport niya iniwan. By airplane siya. Ang dumi naman yan. So, hindi katok wala umalis po. Uli yata dun sa kanila sa ano niya. Guys, Saturday, abangan po ninyo, John Mark de Gamon again, live here at Hinaguan Nature Park. Ba't iba yung ngitian mo? I love him. I love him. Ang kape ako. Nalulungkot. Belinda Rabag. Hindi ko mas ganda mo. Ha? May love ka na naman sa Sabat. Lahat tayo maiinab sa Saturday. Ano ka ba? Uwi ni Scarlett. Ang sabi niya sa GC28. Kasi makakasama po siya sa All-Star Basketball dito sa saan. At kasama namin siya nila Gwen, Brenda sa tayo bang apat o sila lang. Sa? Araw na saan. Ano kayo? Medley? Hindi, yun lang. Ah. Make love to me. Shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Yun may Jose. Ano ito? Lagay sa party. Hi. Thank you, darling. Hi, Venus Alcorco ng Bicolano supporter. Hello ng Benji. Venus sa taas na. Ano pa rin siya? Kulang talaga sa pahinga ngayon. Gusto ko man lalaki naman. Kaya lang, kala ko may 3 yung my birthday. Sinchard ka rin, marami po. Darating ka talaga sa punto na hahanapin mo yung... Kanina nga kung may... Nakita ko na yung alamang na mas maaga. Alamang anin ko, tapos yung kamatis eh. Alamang, yun yung kakainin mo. Alamang. Alamang. Alamang yun. Erica Jones, tama na muna, please. Erica Jones. Walang laman Gcash ko, wag ngayon. Hi, Sino John ng Tagala from Aklan. Jamaica, pero hello. I believe, Analo Habana, hippie pagsak. Sarap ng kain ko, no? Binawasan pa nung kaibigan ko yung ulam ko. Malutuan kita, kaya ko naman. Kayabang mo. Pinayaman ka lang, ganyan na ugali mo. Ngayon na naligo yan, nagmandita pa. Kayabang? So, kumakain ako. Wow, makain ka nga ng July. Nasa rin kagot. Kumain na ba kayo? May punta naman kayo sa YouTube ko. Tulungan niyo ako doon. Shoutout sa mga taga Makati. Hello. Oo, di ba? Katuyo.
Tapos na yung recording time ko. Saan 70,000. Hoy, putang ina, parang gago! Yeah, oh. Wala ka pa naman Julo sa dilim. Gago ka, nakapatid ka. So, alam na talaga, Jig, no? Alam na talaga mga ganyang diba, no? Ang dami mo namang ulam. Dami ko kanin. May kikiam pa tayo nila kakain. Baka pwedeng baka pwedeng uwi, makasama kita ng Pasko. Erika Jones. Unahin mo, jowa mo, Bayot. Yung jowa mo mas makinista sa'yo. Gwapo na nga, pinipilter pa. Parang tanga. Para daw mag-match sila. Ano sa akin? Pag ganyan-ganyan ang pangalan ngayon ha, kala mo hindi ko maiintindihan ha. Ganda si Ma'am Shin. Salamat. Parang tanga. Nieves Johnson. Kung tagal-tagal naman yung kakagano, tinan mo, ikaw yung susunod na malaglag sa hagdan, si Raulo ka. Paano kasi inisnow mo pa, para kang tanga. Kasi nga nag-practice siya para pagtanggap ng award sa Miss Naslaan. Ang dumi yung dalawa, ang dumi nyo. Hoy, makinis kami, Erika Jones. Inaaway po kami ng Erika Jones. Hoy, grabe ka magsalita sa amin na. Bakit kilala mo ba kami? Awit kayo ni Gwen sa Saturday. Paano yun, di ba? Depende, mandisco ako. Di mo ba narinig sinabi ni Brenda kanina? Ano sabi? Alam niya. Una, Sabi niya, pila budget. Scarlett, ng basketball. Tapos natama ko pa sa performance. Ganyan yung budget ng Scarlett. Gwen, taksatet, ganito. O magkakaroon matitira sa akin ito. Ayaw pa. Mga tayo yung partner. hindi nagkuhan si Ma'am Jomski sa'yo din? Hindi nag-update? Wala pa. Mamaya pa. Hindi na meeting tayo mga yan. Wow, Erika, wag gano'n. Pero kasi sarap talaga tayo na kumain. Pasensya na ha. Gutom na talaga. Huwag niyo ako umpisa. Baka pag ako nagsalita din niyo kaya sanggaing dalawa. Sus, sa dami ng butas sa mukha mo, ano pang sasangga mo dyan? Ano ba ngayon? Webes? Ha? Webes? Webes? Ano ba yun? Webes kang baliw. Sa kakabuhi, konnichiwa. Walang pasok si ano? Si Eric Castor? Ano ba ngayon, Webes? Webes mo. Meron. Baka naka-break lang to. Mo kami simulan, Eric, ka lang. Gigil na rin ako sa'yo, ha? Bahala kayo din. Ay, lagi pag yaw-yaw ni Erika Jones. Walay filter, di ka gwapa. Noon sa kaman. Nagkauyab ka nga. Dax ka naman. Oh. So, mani. Nang sa atin? Kanina, akala niya nandito ko sa Dundee, kung shopping daw. So, umuwi na. Di pa ako nag-start 11 to 1 na ako. Ba talaga pag Erika Jones? Pang prime time, 11 to 1. Titiris lang din naman ang tagihawat sa stage. Magkaganon-ganon lang naman siya. Hi, Ging Danaw. Dito tayo matulog sa labas. Dito ba, oh? Erika, tama na po. Oo lang. Ano delikado dyan yung bag ko? Ba't mo ilagay yung bag mo? Saan ko ilalagay? Sa loob. Eh, wala naman na si Flappy Bird.
Si Flappy Bird po si Huwag ka na nga lang tumabi sa akin. Pumunta. Maligo kayo. Excuse me. Anim ang towel ko. Dove ang sabon ko. Hindi lang kami mukhang naliligo, pero naliligo po kami. Ikaw mukha kang naliligo, pero ang baho mo. Lapit ko na sila, hindi pa kayo nakaligo. Sabi ni Venus Alcorcon, bitter ka ba? Kasi ang palaya mo kasi. Uy! Patulad eh. Venus, kaibigan namin yung Erica ha. Yung Erica Jones ha. Huwag kayo patola. Hindi kami magbibiro ng ganyan. Hindi namin close. Evening sa inyo, Jocelyn Katubig. Pumasok ka nga. Hi, Joan Martinez. How are you? Nung pandemic po, siya yung lagi namin kasama nila. Actually, silang dalawa ni Gwen na magkasama sa bahay ng pandemic. Si Erica tsaka yan si Gwen. Tapos pumunta lang ako doon sa kanila. Patingin nga. Ano ba yun? Ano ba kasi yun? Pangit, Ay, no? Tito Bakla. Wala sa ibitas mo. Alam mo na, Ang lapit ko ng Tito Gwen. Ligo ka. uy, alam mo, papunta ka na kay tayo. Maganda maligo pag umaga, Gwen, kasi organic pa yung tubig. Hala. Hala, buwa. Oh. Di mo kayang hawiin pataas. I-brush up mo nga yung buhok mo. Di mo Oo. Hala pa. Ayok. Alaminte, baka gusto mo. Ay, ano ang kape? Hello. Asan si Demokrito? Wala. Pag matanda na, nagtatago agad pag itong oras. Ang dami mo naman. Binigay ni... Uy, Saka ano yung nangyari? Ako, parang papayat ka. Papacheck ka ba ng Saan kayo magpapasko? talaga magtago. Sa summer ata tayo eh. Ako gusto ko kay mama. Uy! Ang nose line brown lang, hindi black, bakla. Grabe ka naman. Pupunta na sa Brown ulit. to. Super dark brown. Paalala lang. Paalala lang ah. Balat yan, hindi yan papel. Ano yan? Ganyan ka. Patingkad na ngayon. Ano ka ba, papel yan? Lighting pa lang yan. Papel diliha. Wala. Siya yung sa bago. Hindi po. O di ba, Gwen, matangos na agad, Gwen? Try mo nga sa'yo, Gwen. Ay, hala. Ay, at least makinis ako. Hala. Di ba na ako mag-foundation Kaya makinis? ko. Kaya ko, oh. Great. Ang itim ha. Ang itim ha. Kaya ko mag-hands forward. Upward. Upward. Oo. Oo, di ba? Di ko kaya. Guys, follow nyo rin si Erica kasi ano to, kumakanta yan ng mga ano, pwede kayo mag-request sa kanya. Kung sakaling nag-iinip kayo at hindi wala kayo mapanood sa amin, puntahan nyo po siya. Mag-request kayo ng mga kanta. Tapos mangburakot kayo sa kanya, mapagbigay yan. Lalo na pag lalaki, Ana. Kahit hindi siya Ayoko kumain lang. ng tuti, hindi maabot na sa lalaki. Mabait lang talaga ako ngayon, pero ayaw ko talaga mag-talk. Uy! Ay, wala kang ipak na akin. Hindi naman ako Ano nga? Althea, yung mga guro pala dun sa Barangay Santiago, magsusolicit daw sila sa'yo. Ay naku, Erica, exit ka muna. Yung mga pinagsasabi mo, nagigigil ako sa'yo. Yan si Richard. O, i-block mo nga yan. Kapatid yan sila ni Abby. Yan. Ay naku. Ano yun? Siya yung kasama dati namin ni Gwen, pandemic, nung nagsisimula pa lang si Ayan, Gwen. mag-grade tayo, guys. Mga pakilamera ng gamit. Ako hindi ko ginaganyan yung bag mo. Alam mo yan. Ano to? Alam mo yan. Sanitizer? Saka alcohol yan. Huwag mo anuhin yan. Butang mo galing. Ako, sinasabi ko sa'yo ha.
na, oy, mag-ayos pa ako. Ang ina mo. Ikaw talaga, Erica, kung pinagsasawi mo? Mukha ba akong kagawad doon? Mukha ba akong ano? Ano to? Principal. Na alcohol na. Pwede sa puwet ko yun ilagay. Ba't hindi sa bibig mo para mabango? Jamela Jam from Hong Kong. Wala nga eh. Di ba nakita mo kung magkano na lang balance? Ano pa yung ano? Yung sahod ko, bye-bye na. Bakit? Sa ate ko. Pinsang ko. Bakit? Hiniram. Sabi ko, October, balik niya yan sa akin kasi bayaran ng insurance ko. Tingin sa'yo, 500 na lang natira ko. 100 na lang yung akin. Hintining. Para hindi na masagad. Kayo kasi marami kayo. I mean, Ano? you have this talent and the capabilities. Pag-live na nga lang. Huy! Baka sakal. Good luck, Erica Jones. Ang bongga ng sahod ko ngayon. Parang ano, brief na malaki. Malaki tingnan. Bukas na. Ay, ate. Uuwi ako syempre. Sira ulo ka ba, Erica? Syempre uwi ako. Malapit na kasi birthday niya, di ba? October din yun siya. Si Erica? Hindi naman October si Ay, Erica. March pala. Hi, from Iponan CDO. Maulan diri sa CDO. Mag-ingat kayo dyan, Eileen Panis Libe. Hello. Eliza Panay. Shout out amiga sa mga taga-Taytay Rizal. Tiangge. Hello, Eliza Panay. Gwapa mo. Baka mo. Super gwapa ka. Super. Super. Super Eliza. Pipunta nyo yung YouTube ko. Halika doon tayo. Doon tayo tumambay. Panoorin nyo yung mga video ko. Dali. Halika na. Sige na. Punta tayo sa YouTube ba? Punta tayo sa YouTube channel ko, Ma'am Shijis din, ha? Doon tayo dali. May chika tayo. Halika.